Sabay-sabay natin Alamin ang mga Kaganapan Na nangyayari Sa ating bansa Yo, what's up mga kaibigan? This is I Tuki po again. Ngayon nandito ulit tayo sa channel ni Pinas News Insider. Dito naman ulit tayo magbibigay ng komento at reaksyon pero bago ang lahat ng yan mga kaibigan sa lahat ng hindi pa nakasubscribe kay Pinas News Insider magsubscribe na po tayo at huwag nyo rin pong kalimutan magsubscribe dito sa aking channel. Simulan na natin mga kaibigan. Let's go! Ang balita ngayon, viral ngayon sa mundo ng social media. Ang tiyo mo na'y balitang, dating Senador Ping Lakson, tila may patama sa pinagagawa ng mga kongresista at senador patungkol sa pamimigay ng ayuda. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa aming channel, please huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-click ang notification bell para mas maging updated ka palalo sa lahat pa ng bagong video na i-upload namin at eto na nga mga kababayan ang tama ipaglaban ang mali, labanan ito ang mga salitang nagsilbing patuloy na gabay ni dating senador Pampilo Lacson na naging maingat noon sa mga usapin ng pampublikong interes at nakatuon laban sa iba't ibang uri ng katiwalian sa taon ng kanyang pagsirbisyo sa publiko sa larangan ng pagpapatupad ng batas, paggawa ng batas at makataong gawain si dating senador Ping Lacson ay kilala nagdala noon na matyagang tagapagbantay ng pangbansang budget na tinitiyak ang mga kahinahinalang pagsingit ng Kongreso sa tinatawag nila noong pork barrel at mga walang kwentang paglalaan ay susuri at tatanggalin niya sa mga debate sa plenaryo noong nanunungkulan pa ito bilang senador at ngayon hindi na nga napigilan ng dating senador kahit wala na ito sa panunungkulan na tila pumuna sa pinaggagawa ngayon ng kongresista at mga senador patungkol sa mga pamimigay ng mga ayuda na hindi naman talaga ito ang trabaho ng mga senador at mga kongresista. Yun pa sa dating senador. Hindi lang sa diobligasyon ng congressman at senador mag-distribute ng tupad, AICS at kung ano-ano pa. Illegal yan. Bawal yan. Kasi ang papel ng kongreso sa budget process, ang budget authorization at pag-legislate hindi pwedeng mag-implement. Dagpa nito, mga ahensya lang tulad ng DSW ang may mandato para magbigay ng ayuda, hindi mga senador at kongresista. Nagbigay pa ng mensahe ang dating senador sa ating mga kababayan. Ayon sa kanya, ang papel ng kongreso ay mag-legislate, hindi magmudmud ng ayuda. Kaya nagkaloko-loko -loko at dumarami ang nakakaltas sa budget. Nakaka-encourage kasi ng korupsyon. Pera kasi iyan. Iwan na natin sa DSWD ang implementation ng ayuda para sa mga kababayan nating kapo. Ibinahagi rin ni dating senador Ping Lakso ng isang larawan na nagpapahayag ang ayudang natatanggap mo galing sa pera ng tao, hindi sa politiko. Hindi man pinangalanan Ngunit tila sa pool sa katotohanan Si Speaker Martin Romualdez Ito'y ayon sa ating mga kababayan Dahil hindi naman lingid sa ating kaalaman Na isa si Speaker Martin Romualdez Di umano'y namimigay lagi ng ayuda Sa ating mga kababayan At ang pamimigay di umano ng mga ayuda Ay tila nagagamit na ng mga politiko Sa kanilang pamumulitika Hindi na di umano ito sa klaw ng kanilang trabaho Oh. Cool. bilang senador at kongresista. Nang lumabas nga ang balitang ito, marami sa ating mga kababayan ang tila sumang-ayon sa naging pahayag ng dating senador at ayon pa sa kanila. Correct, akala tuloy ng tao bigay ng mga politisyan yon pero pera rin ng taong bayan yung pinamudmod. Sakit na ng mga pol politiko ang magnakaw sa dami ng mahirap na mga Pilipino. Bigyan lang nila ng ayuda madalas siguradong sa kanila na ang boto. Kaya maging wais na sa na tayo. Pagdating sa distribusyon sa ibaba, politiko pa rin ang makikita. Idagdag pa natin yung per head allocation para sa mga konsintidor. Este constituent daw nila. Kaso sa administration ito, mas powerful ang Speaker of the House. Magagawa niya lahat ang gusto niyang gawin. Wala nga ang magawang presidente. Kasi naman yung batas natin, Kongreso ang nag approve at kumikilatis during budget hearing. At sila din ang nag approve sa Commission on Appointment sa lahat ng high level position sa mga ahensya ng gobyerno. The law empowers them to become corrupt. Still for me, a genuine implementation for federalism system of government, an equitable distribution of wealth and empowering more our local officials to implement a precise program in the grassroots level and to minimize sa high level corruption. Bakit ba namimigay ng ayuda ang Kongreso? Wala namang emergency na nangyayari sa bansa natin para mamigay ng ayuda. Baka pagdating ng oras na kailangan na ng mamamayang Pilipino ang tulong, wala na silang ibigay. Ako, mukhang natamaan si Speaker. Kasi nagtrending yung pamimigay nila noon ng ayuda na may mukha pa niyang nakalagay. Hindi naman masama ang mamigay basta walang halong pamumulitika. And ko Ah, oh, sa mga proud at pinagtatanggol si Tambaloslos sa mga pinaggagawa niyang pamimigay ng ayuda Nagaling naman sa gobyerno at DSWD, makinig kayo, di ba? Mga bagag Kasi <laughs> mga butante, na-appreciate nila yung mga politikong namumudbod. Hindi nila lang, pera rin nila yon. Hindi lang sa hindi obligasyon ng mga kinadorat desista ang mag-distribute ng SUPAD, uh, tupad, at kung ano-ano pa. Illegal yan, bawal yan. Dapat ang nag-distribute doon, DSWD. Ahensya. Mm -hmm. Ang papel lang ng Congress, eh mag-legislate, hindi mag-implement. Kasi yung mga butante, eh tinataw na nilang utang na loob. At ito na mag-politik, pag hindi ka namigay, baka hindi ka maboto. Sumama na sumama yung kalakaran. Kung uh, ang uh, kalakaran lang ng budget, eh napunta lang sa dapat puntahan. Siguro atensong atensong na ang Pilipinas. Tama talaga. Tapos, proud na proud pa. Ang mga tauhan ni Romualdez sa pinagagagawa ni Romualdez. ba diba? Ang kapal ng mukha. Imagine nyo, pera ng gobyerno. Dapat DSWD yung gumagawa ng mga ganyan. Sumisingit ang mga buwaya. Sumisingit si Romualdez nagagamit na tuloy sa politika yung mga pinamimigay na ayuda. Ito po no si Untiveros, may bago pong mga paeklat. Ito po yung uh, magkasosyo daw si Pangulong Duterte at saka si uh, Buloy. Uh, si Pangulong Marcos naman po ay uh, yung mga uh, yung pong mga taga suporta ni Pangulong Marcos. Aba, ipinagmamalaki. Ha? Ang mga achievement ni Pangulong Marcos, akalain nyo po parang si Pangulong Marcos lang po ang nakagawa ng ganitong achievement kung ipagmalaki nila. No? At syempre pa po, uh, ayun, mag na naman ang mga galit na galit kay BP Sara, yung mga tambalos-los supporters, yung mga tambalos-los vloggers. Iyak na naman kayo dahil uh, si BP Sara ang caretaker <laughs> ng Pilipinas. <laughs> Abang si Pangulo Marcos ay nasa ibang bansa. Grabe. Ah. Nagtataka po kayo bakit galing la ko narito. Malapit lang po. Malapit lang naman Maynila, maliit lang po ang Maynila. Kaya lang ang problema po. Bro, nakakain na nga ako. Mal mal malapit lang po 'yan MRT LRT lang 'yan. No? Ah, sakay ka hanggang Ayala, tapos MRT LRT. Ganun po kabilis sana, no? Ang mga biyahe po, pag meron na po, nakakonekta na po tayo lahat sa train. MRT, LRT, ang bibilis po ng biyahe. Naka, nakakain na nga. <laughs> Galing na ako sa market market, nakakain na nga tayo. Okay, sa biyahe na po tayo nagpapahinga. Okay naman. Ang, uh, kaya lang hindi ko na natapos kasi nga inhabol ko to eh. Eh, wala namang gano'n nanonood sa akin. <laughs> Sa mga rally. Gusto ko lang talaga. Alam niyo, maramdamo mo, mo yung rally. Uh, rallyista na tayo. Kaya gustong gusto natin. Eh. Hindi naman, parang nag nagkakaroon po ako ng na energy. Nakita niyo naman dito, lulugulugo. <laughs> Makarinig ka ng mga tugtugan. Ah, tapos napapainda ka. Masaya po yung manood kasi kayo. Hindi kayo nanonood. Eh. Tapos ang ganda ng, ano, ang ganda ng uh, pambidyo mo. Ganda eh. Tinitignan-tignan ko kasi. Yung... Nainip kasi ako kay Maharlika ang magsalita. <laughs> Feeling siguro ni Maharlika, vlog niya. <laughs> eh, ang dami nakapili. Ang dami na magsasalita. <laughs> inip na inip na ako kay Maharlika. <laughs> okay. Ito po ang sinabi ni Ray Sontiveros. Uh, ay, inisnab siya ni ano. Ayon ah, ba? Oh, mamaya tatalakayan natin yan naniniwala si Senator Reza Ontiveros na magkasama sa negosyo si dating pang Rodrigo Duterte at Pastor Apollo Kibuloy bukod sa pagiging matalik na magkaibigan. Alam mo, alam mo na si, eto problema ni Ontiveros tsaka ni Lenny Robredo. Yung mga taong may kahinaan po sa si Pangulong Marcos din na problema din yan. Eh. Pag yung mga nakasalang po sila sa mga interview, yung mga impromptu, no? may mga tao po talaga nasanay sa script. Eh. Si Ray Santiveros, parang si Lenny yan eh. Pag naka-script, ang gaganda, maluma. Magaling sila mga diksyon eh. Ayaw nyo na po na ko eh. Yung pinaghusay yung diksyon, yung, Uh, <laughs> yung, <laughs> alam niyo nyo, yung, yung, ang galing-galing magsalita. Di ba si Lenny, nahi yung nahihimay-himay niya, yung, parang kang ipinaghehele. eh. Pagka si Lenny nagsasalita eh. Ah, hinahabi yung mga pananalita, no? Ang, ang galing, pati mga diksyon, no? yung mga iaangat natin, ang mga uh, nasa laylayan, gigibain natin ang pader ng uh, kahirapan. No? Mga ganun yung ano nila eh. Doon sila nagmagaling, hindi po sa paghahasa ng utak. Tignan nyo po yung mga tunay na matatalino. Wala pong pakialam yan sa diksyon-diksyon. Walang pakialam yan kung pangit lumabas yung kanilang sinasabi. Pero alam mong meron laman. Di po ba? Tingnan mo si Tatay Digo. Ganun po eh. Parang ang pangit lang. Na magsalta. Oh, putang mga PI. <laughs> Pero alam mo punong-puno ng uh, substansya no? Okay. Pag nahuhuli po sila, pag panahon na kumbaga pag pag nasa script pa ang ganda ng delivery, di ba? Sinasa nasa script pa eh. Dine-deliver lang nila script eh. Pero once, ha? Di ko alam kung nasan yung green <laughs> Once na yung uh, tapos na script at tatanungin niyo na ako. Halo-halo na po eh. Unang kapal pa kanya rito sa press conference, nag-press conference kanina eh. Maganda yung masinabi niya, di ba? Pag-scripted. Kaya lang may hindi siya maunawaan eh. Ang hindi maunawaan eh ang Tiberos, yung labing pitong kondisyon uh, ni ni uh, Pastor Kebuloy. May napanood ko kasi yung ano yung kung kayo napanood niyo yung die, uh, hindi die hard, anong pangalan nun? Brave no? Uh, yung para sumuko o para matapos yung digmaan, yung yung labanan, may mga kondisyon yung ano yung yung uh, sila brave heart. Ibig sabihin, yung kondisyon nila, alam nila na hindi hindi makukuha o hindi magagawa ng mga Englishman. no? At dahil napanood ko yun, eto po yung pananaw ko diyan. Yung kondisyon ni Pastor Kebuloy, binasa ko po. Eto yung mga kondisyon na uh, nagbigay lang siya na kondisyon para ipahiya kayo. Pero sa totoo lang, hindi kayo hindi niyo ma, ma, matutugunan yung kondisyon sa madaling salita, hindi siya dadalo sa pag, sa hearing na sa morong-morong hearing na ginagawa niyo. O, hindi lang maintindihan ni ni ano yon. Hindi maintindihan niyo ni Tibero. Siyempre, akala niya totoong kondisyon yun. Kasi pahiya siya ron eh, di ba? Ang kondisyon ko, tanggalin yung mga maskara. Tanggalin mo yung ah uh, tapos sabihin nila na kumbaga kunwa kunwari nagbibigay ng kondisyon si Pastor Apollo Kibuloy pero sa aktwal ipinapahiya e, niya si Lahon Tiberos. Kaya lang pang matalino kaya hindi nakuha niya Tiberos eh. Yung kondisyon na yun ipinamumukha e, ni Pastor Apollo Kibuloy kung gaano uh, kung gaano yung Senate hearing, kung yung ginagawa nila sa Senate ay ay hindi makatao o wala walang ano no, uh, hindi siya hindi siya naaayon sa batas, di ba? Unang-unang kondisyon -unang yung ipatanggal yung mga yung mga uh, takip sa muka, wag mag alias Yung mga kondisyon na ganoon, pinapahiya actually Ontiveros hindi mo lang naintindihan. Ipinapahiya e pinapahiya ka ni Pastor Kebuloy dahil sa mga pinaggagawa niyo sa Senado. Nakakahiya yung ginagawa ninyo sa Senado. 'Yun yung point niya ron, di ba? Samantalang, pwede naman talagang i-diretso na sa nasa korte. Total, nasa korte na. Pinapakinggan ko rin si Ontiveros. Sabi niya, ah uh, meron daw kasing mahihita uh, na uh, batas. No? Yung nakakakita sila. Yung, yung gap sa lo. May tatlo na raw siya nakita. Talaga, Ontiveros, ah uh, ine-expect namin na yung uh, nakita mong uh, gaps sa batas ay makakapagpasa ka ng batas. Kasi Ganyan yung ginawa nyo sa Parmali. <laughs> Wala naman kayo nagawang batas tungkol sa Parmali. Pitong buwan yung inimbestigahan yung Parmali. Wala kayo nagawang batas. Walang nahitan taong bayan sa pag-aaksaya nyo. Okay. Hindi mo lang naunawaan yun nung Pero nung tinatanong na siya, kasi yan scripted niya yun. Eh. Pero nung tinatanong na siya, doon na nagka-leche-leche. Una, may nagtanong sa kanya kung, na, tungkol sa, sa may uh, ROTC. Di ba? Eh samantalang gigil nagigil sila sa China. Ang hindi maipaliwanag ni tiberus bakit tutol pa rin siya sa ROTC samantalang tutol na tutol siya dito sa China, no? Ayaw nila sa China, ayaw nila yung ginagawa ng China. Kulang na lang, uh, kulang na lang magdeklara tayo ng digmaan laban sa China, no? Pero yung paghanda naman, gusto nating dapat kung ganun yung stance mo sa China, yung no compromise ka, ayaw mo makipagkaibigan, nakikipagmatigasan tayo, dapat inihahanda rin natin yung ating mga mamamayan. Yun yung sinabi ni Batu Eh. Bakit ayaw yung ihanda yung mamamayan? China kayo ng China. Nakikipaggirian tayo sa China. Pero anong gusto nyo? Keyboard? Keyboard warrior lang tayo. Handa tayo makipagdigmaan pero hindi natin tinitrain yung ROTC pa lang yan. Hindi pa nga yan. Ha? Hindi pa nga hindi pa nga, ano yan eh, hindi pa yung mandatory military service. dami pong bansa na may mandatory military service, South Korea. Pero yun yung mga artista nila. Kung hindi ako nagkakamali, yung mga miyembro ng BTS, sa kasikatan. Sa panahon ng kasikatan nila. Iiwan nila yung showbiz dahil may mandatory uh, military, hindi training ah. Mandatory military service. Magbibigay sila ng serbisyo sa military, magiging militar sila. Nang dalawang taon, Israel din, meron din. Oh. Yun Yung ano yun ha, mandatory. Ito po ang ROTC. Galing po kami sa ROTC. Ako, panahon namin nag-ROTC pa kami. Hindi po yan automatic na sundalo ka. Ite-train ka pa lang. Samantalang yung South Korea at yung Israel, magiging regular ka regular na sundalo. Yun yung pagkakaiba natin. Panay tayo tokis lahat. Ang tatapang natin sa tokis. Narinig nyo ba yung mga South Korean na nagmatapang? Pero sila nagsusundalo. Kaya nilang pagsundaluin yung kanilang mga mamamayan. Nasa batas. Dito hindi natin i-training lang bilang reservist. Ha? Reserve lang. Kung sakaling magkagera, marunong man lang humawak ng baril yung mamamayan. Ayaw, kung sino yung mainit na mainit sa China, siya din po yung ayaw na ano. Siya din po yung ayaw na ayaw sa ROTC. Yan si Larry Santiveros. Oh. <laughs> okay, eto po. Tinanong pa siya dito naman, no? Oh, yung paniniwala. Yung, siguro ang tinanong sa kanya riyan yung uh, ano masasabi niya na ginawa si Pangulong Duterte na administrator. Alam niyo na ko kahapon eh, sa mga sa mga gikan ng masa dito po sa mga pinagpalang vlogger. <laughs> mga alta sa syudad na vlogger. Eh kasi kami mga maglulupa kami. <laughs> uh, nagtataka ako bakit ang daming vlogger dun sa Liwasang Bonifacio. Taga saan yung mga yun? W Wala po talaga. Ang kilala ko lang si Parak, si Daddy D. Taga saan kaya yung mga vlogger na iba? Nahiwagaan ako. Ang dami po talaga. As in, ang dami. Sabi ko, paano kung nariyan na si Pangulong Duterte, dapat may mag-issue din sila ng ano, kung dumating bukas si Pangulong Duterte, tapos kahit sino na lang mag, kung may magpanggap lang na vlogger, no? Sana may security rin po para kay Pangulong Duterte. Kasi kami nakailang, nakailang uh, rally na nakasama si Pangulong Duterte. Yung pati yung mga vlogger na pumapasok dun sa ano, merong, merong mga ID. Ah, oh, yan na. Okay. Ito po ang sabi ni ano ni Rey Santiveros. Siya daw po ay naniniwala. Tignan niyo po kung gaano katalino mag-isip tong senador na to. Ah. Sa kawalan, alam niyo dahil kinakailangan mo sumagot pero may kakulangan eh. <laughs> may kakulangan ka sa pag-unawa ng sitwasyon, pagbabasa ng sitwasyon. Nagkakaroon ka tuloy ngayon, nagiging fake news tuloy yung sinasabi mo. Eh, mga senador po, hindi po po pwedeng nagpe-fake news kayo. Ano po sagot niya sa pagiging administrator ni Pangulong Duterte ng pag-aari ni ano ni Kibuloy at ng Kingdom? Alam niyo kung ano sagot niya? Magkasosyo daw po si Pangulong Duterte at si Kibuloy. Bakit daw? Alang nga namang mag-gawin kang administration kung wala kang sosyo. Ah, ganun pala. Pera-pera pala lahat kay Ontiveros. No? Ang linaw ng paliwanag ni Pangulong Duterte. 'di ba? Sa paliwanag ni Pangulong Duterte, matagal na sila magkaibigan ni Apollo Kibuloy. Maraming na itulong sa kanya lahat ng kampanya, lahat ng uh, lahat ng uh, pagtakbo ni Pangulong Duterte, nakakatulong si Pastor Kibuloy, 'di ba? Yan yung kinukuwento niya. Tapos sa kanya rin pala nagmula, sabi na eh. Sabi ko na eh. It's either kay Pastor Kibuloy yan, ikaw, kay Tatay Digong kay Tatay Digong nagmula nagawin siyang administrator para kasi mahirapan na si Pastor Kibuloy kung siya pa yung administrator ng mga ari-arian kung may kinakaharap siyang ganyan. Eh alam ko na utak ni Tatay Digs eh. Kung siyang administrator, hindi sila basta-basta pwedeng mag mangumpis ka. Paano mo kukumpis kahin yung mga ari-arian ni Kibuloy at ng kingdom? Eh mukhang talagang may balak eh pinahihinog nila, nagsalita si Trillanes, no? Na nagsasabing mukhang may tinago diyan. Nagsalita si Dilima, pabuksan yung mga bank account dahil uh, at nagsalita to si Ontiveros na paimbi gustong paimbestigahan. Alam niyo yung patungo na unahan na naman sila ni Tatay Digong. Iba talaga yung ano yun, no? iba talaga yung super super gulang ka, super talino. <laughs> Hindi niyo mawawaisan yung mga Duterte. Di po ba? Ang hirap po ay isa, no? Hindi nyo pa naiisip na na ng paraan ni Tatay Diggs. Yung iba nangangantyaw. Eh kahit naman siyang uh, administrator niya, pag, pinag pag pinaimbestigahan niya, eh, makukuha din yan. Makukuha din daw yung kayamanan kung sakali. In the first place, paano nyo imbestigahan si Pangulong Duterte? Sige nga, dadalin nyo na naman sa Senado. Sige nga, anong dahilan bakit nyo imbestigahan si Pangulong Duterte sa Senado? Naunahan kayo. Mas wais sa inyo si mas wais sa inyo si Pangulong Duterte. Ayan fake news 'yan, yung sinasabi ni Dilima. Ay ni Dilima ni Ontiveros. Dahil sa kakulangan mo ng uh, ng pag Hindi ko maintindihan. Mahirap po bang intindihin 'yon na ikaw ay gagawa unang walang bayad para sa kaibigan? Hindi nila naintindihan 'yon eh. Mukha kasi silang mga lahat sa kanila may interes, may interes. Hindi sila magtatrabaho, nahuhuli sila sa bibig. Eh. Biro mo sabi, oh, alam nga namang gawin kang administrator kung hindi ka kasosyo. Doon niya na-conclude na kasosyo. ba? kasosyo pala ng kingdom si, <laughs> si Tatay Digong, kasosyo ng kingdom. <laughs> Paano mangyayari yun? <laughs> For your FYI lang po, si Duterte bago siya bago siya maging presidente, mayaman na yung kingdom. Tama ba mga miyembro? Oh, uh, mayaman na 'yun, eh. meron na silang yaman eh. Meron ng ano ba tawag diyan sa hill na ano? Yung mountain, Kingdom Mountain ba tawag doon? Meron na sila noon eh. Sa tingin niyo ba sa pang... dahil lang kay Duterte kaya nag kalokohan. Mahina mag-analyze kasi ang lahat sa kanila pa interest-interest. Nahuhuli sila eh hindi pala sila nagtatrabaho ng walang mahihita. Hindi sila magtatrabaho ng walang, hindi sa kasosyo. O, di ka. Bakit, mo, bakit ayaw mo mag-ROTC? Ano intention mo? Eh, ayaw ng mga boss mo. Eh. Teberos, ayaw ng mga boss mo na mag-training ng ROTC. Paano kayo makakapag-recruit? Glory Mountain, yon. Paano kayo makakapag-recruit kung sila makakapag-recruit. Imagine niyo po kung may ROTC bawat university, di ba? Legal sila nakatambay doon. Putya, labanan na kayo niyan. Nariyan yung makabayan, nagre-recruit, nagre, -recruit, nagre -recruit din. Eto mga ROTC, yun po kinatatakot nila eh. Hindi naman po yung, sino po ang, sino po ang ayaw na i-train ng, uh, i-train yung mga mamamayan mo para paghanda sa gera. Wala po sigurong may ayaw. Ang may ayaw lang po, yung magkaroon ng ROTC sa bawat universidad. Kasi pag may ROTC na sa bawat universidad, uh, ginawang mandatory yan. Lahat ng bata ay dadalo dyan. Matuturuan po yan ng isa pang nationalism. Dalawa, ang, ang nationalism po kasi natin, ang mga bata kasi masyadong idealist. Yung mga edad po ng mga college student, masyado pong idealista yan. Pag tinuruan mo yan ng nasyonalismo, talagang malupit yan, talagang ramdam na ramdam nila. At ang nasyon na, nasyonalismo tinuturo nila, ayan mga makabayan black, eh yung nasyonalismo, eh, ibagsak yung pamahalaan para magtayo ng panibagong pamahalaan. Yun yung nasyonalismo sa kanila eh. eh may ibang uri pa ng nasyonalismo na i-offer nitong ROTC. No? Yun po yun. Yung eh. magkakaroon po ng kas ka imbes na sila natutodo nila recruitment walang walang mga ang namamahala kasi sa ROTC sundalo mismo eh. <laughs> hindi po ba alam yun sundalo mismo kaya magkakaroon ng sundalo bawat universidad yun po yung ayaw nila lahat ng bata dadaan sa ROTC mahihirapan na sila makapag-recruit Yun po yun. Ay, meron pa nga pala tayo nakalimutan si Tulpo po. May ibinulgar na. <laughs> Pupunta po tayo riyan. Okay. So kaawa-awa naman to si Rizon Tiberos dahil hindi niya po maipaliwanag no? na si Tatay Digong ay tunay na kaibigan. Alam na po ni ano, eh. Alam na po ni Tatay Digong na gigipitin, isusunod yung pera ng, ng kingdom. Eh. O yung pera mismo ni Kibuloy. Alam niya na yan eh. Kaya naunahan nila. Hindi kayang ipaliwanag sa utak ni Ray Sontiveros. May interes siguro si ano, si ganun kasi sila. Hindi sila magtatrabaho ng ng out of dahil gusto mong iligtas yung kaibigan. Laging may kapalit, lagi. Kaya ang tanong ko sa iyo, ano kapalit ng pagtutol mo sa si Ano kapalit ng uh, nitong uh, panggigipit nyo kay Kibuloy? Ano kapalit ng lahat ng mga ginagawa mo, Tiberus o, babalik ko sa iyo. Mukhang ugali mo yan. Eh. Hindi ka gagawa na walang kapalit. Pinag-isipan mo si Duterte, magkaibigan yung mga yun. Ako, pag may kaibigan ako, gagawin ko yung, yung lahat na maitutulong ko sa kaibigan ko. Kaibigan ko yan. Hindi ako maghihintay ng kapalit. Di ba? Ganun yung mga magkakaibigan. Eh. Ganun pala to eh. Okay, punta po tayo rito kay Tulpo. Hindi ko lang nailagay. Mamaya ilalagay ko na to kay Tulpo. Sana ba si Tulpo? Nasabi ko na ba caretaker ng Pilipinas? <laughs> Maikli lang po ito. Caretaker po ulit si Sara Duterte. Naghatid po ulit si Sara Duterte. Uh, nagkamay na po si Martin Romualdez at saka si Sara Duterte. Uh, siguro si inisip ni Sara Duterte, kamayan ko na nga para pasayahin naman natin. No? At ang hindi po na uh, nag-iwas po at nagkaisnaban pa rin sa pagitan po ni Sara Duterte at ni First Lady. Talagang hindi na po magawa ni First Lady na <laughs> wala siyang sense nung ano eh, nung uh, anong tawag natin diyan yung uh, civility na wala siya yung uh, putya, vice president to eh. eh diba? yung mga cordial yung ano lang kayo sige ano lang kayo si maging civil lang sa bawat isa wala po siya noon galit ako <laughs> is na <Isnapping> kita <laughs> hindi ako makikipagkamay sa iyo ay, si Sara Duterte, yeah, yeah, nade-develop na ni Sara Duterte yung, mag yung statesman like, no? Kahit alam natin na sila ni Martin ay hindi good. Pero nakita niyo naman, no? Kinamayan niya si Martin kasi na nakakaawa na po si Martin kung <laughs> nakakaawa naman si Martin kung ano eh, kung uh, hindi kakamayan, lahat kinamayan. <laughs> lahat kinamayan ni Sara Duterte masyado. <laughs> Baka takihin ni si Martin. Okay, punta po tayo kay Tulpo. Wow, may expose na naman. Mr. Expose. Ito po, malupit po ito. No? Aba, kilala na. Ha? kinilala na po ni, ni Senator Tulpo. Ha? Senator Rafi Tulpo, ibinulgar ang mga miyembro ng umano'y mafia sa NFA. May mafia. At pinangalanan. Ha? Pinangalanan. Ito po, Mr. President, sa aking pag imbestiga ang lumutang ng mga pangalan ay ang NFA Rice Sales Official na sina Alwin Uy, Charles Alingud, Max Torda at isang Nabaro. At syempre ang leader nila. Pati leader, kilala ni Tulpo IC, Administrator, Bioko Yan po ang saad ni Tulpo. Palakpakan na naman yung mga Tulpo Natics. Galing talaga ni Tulpo. Mahusay talaga. <laughs> ang tanong po, ano po gagawin nyo bilang senador? Ano pong gagawin nyo? Wala ba kayong magawa? <laughs> Sabi niya, natuklasan niya. No? Sa kanyang pag imbestiga bilang senador. Ayan, no? Sa aking. Hindi, hindi niya sinabing sa aming pag imbestiga Sa aking. Siya mismo nag imbestiga Wala siyang team. Sa aking pag imbestiga <laughs> Ang tanong po, ano pong gagawin natin? May pangalan, may ano. Di ba ganyan din siya katapang dyan sa sweepstick? Bakit nawala ng tapang sa sweepstick? <laughs> Hindi po po pwede na Miss uh, Senator Tulfo na expose lang natin sila. Ano po yung purpose ng pag-expose natin? Ipapakulong niya na po ba sila? Kakasuhan niyo po ba sila bilang senador? Kasi kayo mismo ang nag-imbestiga. Ulitin ko. Ayon sa aking pag imbestiga Alam niyo po, natural po yung sabihin mo ayon sa aming pag-imbestiga. Pero itong tao na to, may, may ano talaga eh, no? Nakikita mo po sa kanya yung yung masyadong malaki yung ano no, yung personalidad, yung ego niya no. Grandstand, aking pag-imbestiga. Ako lang, akin. At yun na nga mga kababayan. Ano na ang masasabi mo? Kung may at yun nga po mga kaibigan dito po nagtatapos ang ating reaction video. Muli ako po si I2K ng sundalo ng tungkalo. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Yeah. Peace out.